Hi guys. Good morning Bikalan dyan. Ayan, dito tayo ngayon sa Minalabak, Camarines Sur. At papunta tayo ngayon sa Printopia Naga at ano natin yung ating bagong sticker na pinagawa natin. Version 4 guys. Kaya abang-abang lang sa mga natin dyan, riders. Yan, shoutout sa Printopia Naga, sa Naga City yan guys. Kaya sa mga gusto magpagawa ng sticker yan, punta lang kayo sa Printopia Naga. Yan, gumagawa rin ng Printopia Naga ng tarpaulin, ayan, wedding cards, birthday cards. Yan, gumagawa sila dyan. Yan, update ko mamaya kung nandun na tayo sa location guys. Ayan guys, nandito na tayo sa Naga City guys. Nandito tayo ngayon sa Motor Trade. Ayan, sa Yamaha Revson guys. Ayan, sa mga gustong kumuha ng motor, yan, punta lang kayo dito sa Motor Trade. Yan, may Yamaha Revson. Ayan, available yung mga motor nila dito guys sa Yamaha Revson. Ayan, meron din ditong Kawasaki. Yan, Revson. Yan, Kawasaki, yung mga dream bike natin nandun, oh. Uy, may bubiling motor doon, bago, naka-plastic pa guys. Yung mga motor dito guys sa Motor Trade. Yan, shoutout sa Motor Trade guys. Yan, along-along naman to, Diversion Road, Naga City. Katabi lang siya ng ano, yan, oh, Shell. Oh, katabi lang siya ng Shell dito sa Naga, Kawasaki. Yan, pahinga muna tayo dito ng konti. Ngayon guys, Sogo Hotel guys, oh. Gusto mag-check-in dyan sa Sogo Hotel, oh. Pag Pipeña Francia, fully booked to, sa Naga City guys. Ito, bus terminal dito sa Naga guys, oh. Yan, touchdown Naga City. Tayo guys, dadaan kasi may checkpoint dun sa kabila eh. Yan lang tayo, itong Naga City bus terminal. Yan, Central Bicol Station guys. Tapos yung LCC CB dito guys. Yan, pasyal ko kayo dito sa Naga guys, ha. Yan, ito ang SM. Yan, ito ang SM City Naga guys, dito sa Naga City guys, oh. Ayan, tapos dito naman sa kabila Coliseum, kasi hindi natuloy yung ano dyan eh, yung ano dito, yung boxing ni ano dyan sa Coliseum, ni Permin sa kani Villaperte guys. Yan, SM City Naga guys. Let's go tayo. SM City Naga. Makalaki niyan guys. May second floor kasi yan, kaya malaki siya. Yan guys, kuha na natin yung version 4 ng ating sticker guys.
Tayo sa Kinastilyuan. Kinastilyuan. Ito pa ang Kinastilyuan guys Naga City. Tayo dito sa Naga. Hindi masyadong matraffic ngayon guys sa Naga City. Katatapos lang yung Peña Francia Fiesta. 3GX, baka naman 3GX. Tayo sa kahabaan ng anong street kaya to? Hindi ko alam Pupunta na itong market. Kanang Nobu. Ayan, market na to. Napasyal ko kayo dito sa Naga guys. Napakainit na dito sa Naga City. Naga City People's Mall. Punta tayo nga ng Robinson's Place Naga. Wala tayong bukas. Maugmang Naga City. Dahil siya sa Naga guys. Maugmang Naga City. Sa tulay ng Naga guys. Napaka-busy sa Naga City. Ayan guys, nandito na tayo sa Minalabak. Ayan, touchdown Minalabak, Antipolo. At syempre dito ko na yung tatapusin ang ating vlog for the day guys. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating YouTube channel, JDETV Motovlog. Maraming salamat guys. Share a quota. Laging tandaan, mag-ingat sa daan. Yan. Peace out. Cheers.